Pinatay ni ate. Hello. Hello mga guys. Yan, kumukuha sila ng pili dito sa pilihan ni ano. Ni Kuya. Sino yan sa taas? Asa na? Ay, sa dulo-dulo. Mamalaglag ka dyan. Dami ng pili yung nakuha. Sige, pulutin nyo, simutin nyo. Tulungan nyo na siya na, oh. Udah. Madami. Madami na. Ayun pa, oh. Bukas kasi ito eh, nakuha. Yeah, dahil yung pili, ah. Dahil. Hindi yung bangko ka, no? May ikaw kayo na Dracula ng pili, ano? Ayo, paano to? Ibang lasa. Ibang lasa noon. Iba sa ka sa nitip. Pag nitip, masira mang pili. Ayan po mga idol, nagkukuha kami ng pili dito at napakabait ng aming kapitbahay dito kasi binigay lang ang pili sa amin. Ay, shoutout po sa lahat. Oh, ano yun? Ayan po ang mayari ng pili. Ayan, mga kapatid. Oh, ayun, nilaglagan na. Hala, sige, sige. Ayan. Nilaglagan mo si Brian ng pili sa ulo. Sintro pati sa ulo. Wala yan. Sige, hanap kayo yung mga ilalim ng damo. Lahat. Sayang na mga maiiwan. O, bulok lang yan. O, aray ko. Ano to? Yung dalawa to. Hoy! Tulong na, tulong. Ayan, maraming salamat sa nagbigay na pili. Maraming salamat po sa ano, nagbigay po ng pili. Shoutout po sa inyo lahat. Ayan. Ayan pa niyo, sa pili ito. Ayan, kay Kuya. Ayan, salamat po. Dadali mo yun sa ano? Sa Saudi ba? Saudi? Hindi babalatan mo na yan. Patutuyuin mo yung ano yan. Gusto ko Yung sila mga. ano yan. Tapos doon mo na basagin. So, yan po yung mga pamangkin ko. Pamangkin ko at mga anak ko at kapatid. Ayan. Shoutout po sa lahat. Nilulog po. Magandang hapon. Anong araw mas sa inyo lahat. Hoy! Mabuti din na gul. Ay, dami na namin nakuha ang pili, oh. Pili. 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 Oh, mayroon pa. Mga patak pa. Yung mga Tagalog, dahil daaram ang pili. Isanay. Ano, di na kaya? Nakalapigi na? Nakalapiga na? Ulit pa po. Baka matambak ang kamukha pili, ha? Kaya naging nagkakato si tita o si Tingko. Kaya nga po, ano, kumukuha ko eh. Naging yung pili. Kampik! Ano, kaya mo yan? Sus Mariusip. Pagkakusog kang aking iniyo. Grabe. Oh, baliktad ah. Sige. Sige, ano. Yun lang. Oh. Oh. Papaiwan na ako dito. Hanapin ko yung iba. Maraming salamat sa ano, sa pili. Maraming salamat, Nabi. Ayan. Maraming salamat sa ano. Salamat kay Kuya. Kuya Audrey, tara na, Kuya Audrey. Para dito ang mga pili niya, mga nitip. Mga bangkok. Hindi, ikaw maglalabas. Hindi namin kaya nilabas. Yung pala kaya. Nangangahas kayo. Ako maglalabas. Alam mo naman yan. Papay ka rin. Yan, hanggang dito na lang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Yan, bye-bye. Shout out.